lalong-lalo na po sa aking mga subscribers, sa aking mga viewers at likers. Sa mga hindi pa po nag-subscribe na po kayo guys. Ngayon po, isi-share ko po sa inyo kung paano gumawa ng no-bake Greek Yogurt Cheesecake. Samahan nyo ako guys. Ito po ang ating mga sangkap. Meron tayong Digestive Biscuits, 250 grams. Nadek cream cheese, 500 grams. Whipping cream, 500 grams. Fresh yogurt or Greek yogurt, 450 grams. At gagamit din po tayo ng Mr. Gulaman, unflavored po ito. Yung kulay puti lang po. At tinunaw po natin siya sa 1/2 cup of water. Meron din po tayong 1 cup of powdered sugar, 3 tablespoons of lemon juice, 1/2 cup of melted butter. Ayan po ang ating mga sangkap. Ngayon po, ang una nating gagawin, imamash po natin ang ating digestive biscuits. So, pwede rin po kayong gumamit ng zip plastic kung saan po kayo mas komportable. Ayan po. So, imamash lang po natin lahat ang ating digestive biscuits. Napapansin nyo guys, gumamit po ako ng plastic na container kasi po gumamit tayo ng metal mortar para po hindi mabasag ang ating container. Ayan guys, tapos na po tayong mag-mash ng ating digestive biscuits. Ayan. Ngayon naman po, imimix na natin ang ating melted butter. Ayan. So, ilalagay na po natin siya sa ating dinurog na biscuits. Okay. So, ihalo-halo lang natin siya guys hanggang mag-wet ang ating dinurog na biscuit o mash biscuits. Ayan. Ayan guys. So, hanggang mag-wet po lahat ang ating dinurog na biscuits o mash biscuits. So, i-mix lang natin ang i-mix ang ating nilagay na melted butter. Ayan. So, ayan guys. So, okay na po siya. So, lalagay na po natin siya sa ating springform pan or the baking pan. So, meron po tayo dito baking pan. 3 inches po siya. Springform baking pan. So, ang gagawin lang natin guys, ilalagay po natin siya sa ating baking pan. Lahat po. Okay. Pagkatapos po, i-press lang po natin siya para hanggang maging flat po, magpantay ang form sa ating baking pan. Ayan po. So, flat na po ang ating nilagay na mash biscuits sa ating baking pan. Ayan. Okay po. So, habang magpe-prepare po tayo ng ating cheesecake, kailangan ilagay natin ito sa ref. Okay. Natin ang ating cheesecake. Siyempre, unahin po natin ilagay ang ating fresh yogurt. At syempre po ang ating cream cheese. Syempre po ang ating powdered sugar.
i-mix po natin siya hanggang mag-combine ang ating nilagay na mga ingredients. So, i-mix lang natin siya ng i-mix guys hanggang mag-combine ang ating nilagay na ingredients. So, ayan po. Nag-combine na po siya. So, ilalagay naman po natin ang ating whipping cream. At syempre po ang ating lemon juice. So, i-mix lang din po natin siya guys. Ayan. So, kung napapansin nyo guys, ayan po. Ayan na po ang ating cheesecake. Ayan po. So, isi-set aside po muna natin siya. So, meron po tayo kanina ditong pinakita ko po sa inyo ang unflavored gulaman or white gulaman with 1/2 cup of water. So, i-microwave po natin ito ng 1 minuto. Ayan po, nilagay ko na siya sa microwave at ma-microwave natin siya ng 1 minute. Ilagay nyo po sa high. So, ayan po. 1 minute lang po. Para lang po mag-init ang ating gelatin powder sa tubig. After 1 minute guys, ayan tapos na po. So, kukunin na natin ang ating gelatin. Okay? So, kung napapansin nyo guys, ayan po ang ating gelatin. Naging sticky po siya. Okay? So, kukuha po tayo ng ating cheesecake, mixed cheesecake. Mix po natin sa ating gelatin. Mimix lang po natin siya guys. Okay. So, ito na po siya guys at idadagdag lang po natin sa ating cheesecake. Sa ating mga mixed ingredients. Siyempre po, imimix lang po natin siya. So, imix lang po natin siya guys hanggang mag-combine sa ating cheesecake. So, ayan na guys, nag-mix na po siya o nag-combine na siya sa ating cheesecake. So, ilalagay na po natin siya sa ating spring baking pan. So, ayan na po siya guys. So, ililipat lang po natin lahat guys sa ating spring form baking pan. Yan. Siyempre, gagamit tayo ng spatula para makuha natin lahat ang ating cheesecake. So, ililipat lang natin siya lahat. Ayan na po guys. So, syempre po, ipantay lang natin ang ating cake. Ito na po siya guys. So, kailangan lang po natin ilagay sa ating ref ng 6 to 8 hours. After 6 hours guys, ito na po ang aking no-bake Greek yogurt cheesecake. Thanks for watching. Please don't forget to subscribe, likes, and share all my videos. God bless us always.